kadet ba? Grabe jud kang kadet gabi di jud matabang. Unsa? Ay. Unsa gabi kuan gipainom ko tranquilizer sa amo kay nagkarug-karug ko kanang rag ni under bitaw kang anxiety. Masa po kayo? Mabuti na, may inilagay ako dun sa aking lalagyan ng gamti. May nabasa akong sulat ni Chakare. May dalawang sobre. Katatapos ko lang magbasa. Kailan yung sobre na yun? Matagal na. Ha? Kailan yung sobre na yun? Matagal na. At yung second husband second wife ni tatay. Ayun, ayun nga, inilabas ko na nga yung isang mong Lexotan. Kung ano-ano yung napulakot ko, may inilagay ko lang yung aking gamot dito. Ngayong araw na to, ginawa mo yun? Katatayo ko lang. Okay. Mag-relax lang kayo. Huwag kayong mag-panic. Mag-panic naman kayo. Dahil ganun. Katatapos ko lang magbasa, kaya ngayon ako naghihilamos. Hindi pa ako nakakapagpagtugas ng pension. Thank you, oh my Lord God. I love my dasal, Father, Son. Then ang Fathers, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, Diyos Ama. Good morning and thank you so very much, Father. Nagpanik ka kahapon. Hindi naman. Nagpanik ako. Ngayong umaga. Nagpanik kayo? Kagabi? Kagabi, Nakasama kayo kaya Digna? Bago magkapunan. Bago nagdala si Digna ng pagkain. Di ba nakausap kayo natin doon ah? Oo, pagkatapos yun. Sabi ko, ay nako, hindi ko pa natatapos yung dasal ko. Sabi ko gano'n, tapos sabi ko, naku, tatawag si Donna. Yung parang gano'n, nai-stress na ako nun. Alam ko na, dahil pag gano'n, nagmamadali kasi kayo. Kaya kayo gano'n, nakakatay. Parang, sa isip niyo parang may iniisip kayo, nagmamadali kayo, kaya gano'n. Nanginginig yung kamay ko. Ngayon nga, pagkuha niyo ng tuwalya, parang sabi ko, relax lang po. Correct. Nahalata, kilala ko po kayo eh, pag mga ganun, yun ang dahilan. Halata mo? Opo. Kaya diba, sabi ko, relax po kayo dahil... Sinabi mo sa akin yan? Opo. Nung dumaan kayo dyan, sabi ko, relax lang po kayo dahil... Nagaling ako doon, nagkukuha ako ng panty? Opo. Nanginginig ako noon. Halata nga po eh, sabi ko, relax lang po kayo. Dahil, pag ganun kayo, yun ang simula eh. Halata mo pala. Halata ko pa ganun. Ngayon lang nababawasan. Halata. Hanggang sa ako umiihi. Eh kasi ang ano nyo, naghabol kayo sa oras. Yun, doon ako madaling makuha. Huwag na lang kayong sa oras. Hindi ba nang tumawag si Donna, hindi pa ako tapos magdasal. Sabi ko, naku, dadating na si Digna. Magdadali na yung pagkain. Naku, kakain na ako. Si Donna,
Hindi pa ako tapos magdasal. Nag-uusap kami dito na. Kaya pagtayo ko, kahapon, nanginginig na ako. Maski ngayon kanina, yung pagdaan niyo. At saka kanina, yun nga, gano'n. Kasi nga, umihi ako, kukuha lang ako ng tuwalya. Kung ano ang ngayon nagawa ko, nagbasa na nga ako, di nakapos na ako sa oras. Ayun, nag-aal na ako noon. Kakoy na ako, magsusupilo pa ako, maghihilamos pa ako, iihi pa ako. Ganon ba? O hindi ako nag-AF. Pero hindi naman ako nag-AF kahapon. Pag sinabi kong AF, auricular fibrillation, yung gano'n. Bumibilis yung aking puso. Di ba din yung palpitation? Yung palpitation, normal yung heart sounds mo, mabilis lang, mabilis. Yung iip, Pagka AF, auricular fibrillation, parang yung puso mo nanginginig. Yung muscle, di ba? May muscle, ano? Parang yung puso mo, ibig yung tumitibak ng gano'n, yung labdab, contract, kaya relax, contract, relax. Parang yung ano mo, yung mga muscle, nanginginig. nag-iip. Parang Nag-iip kayo? Ha? Nag-iip kayo? Hindi ako nag-AF. Pero okay, nakakatog kagabi, tsaka yung ngayong umaga, nagdasalo ko, dadating ka na. Dadating Minsan, ka na. pakalmahin nyo na yung sarili nyo na. Sabi ko, dadating ka na. Ako ay magbuhugas pa ng Okay lang pepe. yun. Huwag niyong isipin na kahit maghintay ako dyan. Oh. Eh, sabi ko kagabi, dadating na si Digna. Eh, hindi pa ako kalahati pa lang ako yung Relax dasal lang ko. kayo. Okay lang kung maghintay kami. Pero hindi ko maalis sa sarili ko. Tatapos pagka yung meron pa akong gagawin, tatawag sila, susupilyo pa ako, magagano. Baka mahuli kayo sa mas, mga ganun. Ganon. Yung mahuhuli ako sa mas. O ganon. Ano, talagang sakit eh. Kasi kung hindi ka walang sakit, ba't naman matatakot ng ganon, di ba? Yan ang simula na mag-nervous kayo. Ha? Yan ang simula. Kasi Ano? nagpapanik na kayo. Alam tama pala. Halata ako lagi pag mga ganyan. Kaya yung paglakad nyo, sabi ko, relax lang po. Hindi ka Nabilang narin. ko kayo na relax lang po. Kasi binasa ko pa nga yung sulat. At saka kung siguro ang gusto ng mister ko, mahalongkat ko yung marriage contract namin. O nakita ko doon, magkasalamang nakalagay nakatali sa isang rubber band. Kaya nabasa ko yung marriage contract, nabasa ko pa yung pangalan ng mga ninang ko. Yung, Para rin nag-flashback sa memory nyo. siguro, hindi ko alam. Naglagay, kinuha ko lang yung dati na ko doon yung Metronet, hindi ba? Yung huli kong gamot na dilaw. May natirang dalawa. Nilagay ko doon. Di dapat, ilalagay ko lang. May spirit? Ha? May espiritu ba na parang gawin mo Siguro ganon. para mag-flashback yung memory Eh, kukuha lang ako ng tuwalya. Kasi hindi mo naman inisip yung na ganun gawin nyo. Hindi. Dahil nga po, parang may spirit ba na ganun? Pati yung mga gamot kong, yung expired na yung akin, yung sa ilong eh, ano ba ikako itong nandito? Binuksan ko. Pagpabukas ko, hindi ko na mapigilan. Tinigilan ko na ng ayos yung kwan. Yung aking gamot. Ako ito. Binasa ko pa yung sulat, binasa ko pa yung marriage contract. Ay, anday ko pang gagawin. Hindi pa ako nakakahugas ng pipi. Tinigilan ko nga, parang tawagan lang kita. Nasabi ko magkain ka na, para hanggang ako ay nagdililamos, nagkaganon, nakakahain ka na. Pagtapos na ako, andito na yung pagkain. Yan. Nangatog na ako, siguro mataas ngayon. A few moments later. Hi guys, medyo gabi na itong tanan. Ako na po ni si Alex. Diya. Kamusta naman mo na babu pang kulba eh? Diya, kay ba ako nga grabe jud mo ka worried. Kay daw ba na agatong lugar gyag bagyo diya kinakasgan pagajud. Diya,
grabe jud guys karon mag-istorya lamang ko kay aron malingaw pug ko kay ako lang isa dari. Ja, pasensya na mo kung ngani ko. Mara kong nag-isod ginhawa kay kuan. Na ako'y asma. Ja. Tagad siguro po sa hang stress ba. Gabi, grabe hadlo ka na. Ja. Hantog ganyan ang buntag. Nagsige pa ko gunahunaga po sa mga. Kung ganyan sa rama, gali karong gabi na mga alas 8. Diyan ay nakapos nga. Nagpost sila mga picture ngayon nga na grabe po kasulga dito sa mga barangay guys kay mga bahay nga guba man. Diyan ay nagpost nga naingan nga kanang nay mga bahay ako na nagubaw ako no yung mga naangol. So mga nang kuan ako na hawawan ako basin pa mura na kong nahawawan bisan pag ako kakontak sa mga. Diyan gabi last ra ko nakakontak gabi mga alas 11:15. Diyan, pasalamat ko sa Ginoo kay bahalag nagubag among bahay basta kay safe sila. Diyan, gahapon gikadlakan gahapon, nagadyon gikahilakan. Kay gang anak, kay basid nadlo ko ba, kay basid matruma. Diyan, kaluyas Ginoo kay pagsugod jud ko nos bagyo nga na bisag nanuwagit sila sa kahadlok. Agang anak, wa jud ko no nakamata. Kay sorry sa ating ko arang lipad dyan nakahilak ko ba kay murag kanang kuanan dyan siya sang anghel nga di siya di bito siya makasaksi or di siya makadungog sa mga kanang hapak sa hangin nga ragasulga kay maluwi bago kong alianag nga na ba ang anak makasaksid nga na kay basid dahil ba dyan siya pamungot kay basid matruma na so mga to maputoy hanggi pasalamat nagdakas Ginoo nga siya Aliana siya nakamatikod nga na kusugdi ka jug bagyo kay nakatug ko no. Grabe laging kulba guys gabi kay tawag pa man ko galas 11 kapin inja na kayo po ko guys nga murag dahi milagrong nahitabo ba kay kana magaling way bagyo di magaling ko makatawag sa mo akaway signal. Grabe dyan natinga ako nalibaw siyang balahibo kay ngano ka to nga dito sila sa underground dito higdaan ng tatay silang tanan dito sila nang gitapok kanya matoy hadjeng ka nang di ma-imagine ba nga nung nakakontak matoy grabe silang pasalamatas Ginoo ba ngay nga to nga kung milagro man to nga gitagaan ko pamagi nga silang may istorya medyo ko salamat dyan Ginoo kay siguro guys wapa sila na may istorya gabi anjud murag maka-Japan dyan siguro ko guys. Kay grabe dyan sang kadlak ba? Grabe dyan kang kadlak gabi. Di dyan matabang. Diyan. Ay. Diyan gabi kuhan. Gipainom ko tranquilizer isang amo. Kay nagkarug-karug ko. Kanang rag ni under bito kang anxiety. Tungod sa hang emosyon ba? Ang kadlak nga na di na makontrol, maabot sa point nga magkarug ko, nato nang karug ko. Nga madyo galing kay doktor malagyan ng amo, pasalamat lang po ko sa amo. Ipainom ko katong ang imninan para mukalma ko. Lami ito kadyo guys ang giinom ba kay kuan ni kalma ko maragwa na ko kanahon naging sa mga kuan. Diyan nakatug ko. Diyan ganyan buntag. Mga pa yung ganahon na nga. Kada dial ng cellphone di sila ma-kontak. Grabe dyan yung feelings guys o kuan. Kanang nay trahedya bitaw jawa tas ato muratag babuang nara kog bantay sa mga post nga naginsa. Karon lagi nagul gihapon ko karon guys aghapon gikagalan. Agahang pagumangkon katong anak niya turubido kay kuan ra ba to ilang pinayanan sa coastal area ra ba sila dya kanang nagul ko kay wa po'y kontak dya si Gian dya si Aisa kay kuan man nabuwag man kay nagtung adlaw nga moabot si Udit lakaw man ngadtong mas pilar so mao tong nabuwag mo na karon nagul ko
Kasi kung gampos Ginoo nga ka ng okay enta sila. Okay renta sila, safety sila, andya. Ano lamang butang sa nga nga, wa sila signal, manang, di lagi makontak, nga okay ra lagi to sila. Ara pong bawi-bawi sa nga nga okay ra sila kay, usahay lagi guys, di ko kakontrol. Mag-girl ko, andya, magkarag na ko, nervouso na ko, manang, kuha na ni, liwat-liwat na ni, kay gamang amo na po anxiety, andya ako, na po ko anxiety. Module man ta guys uguan. Mubalik ra kurente kaya rong makapanawag na tagbalik sa ato ah. Diya kay ba jud ko dani nga daghan jud nga nasla jud ba nga kuan jud nag-uul. Nagana jud murag na kuwang na lang magma. Murag halos makabuang ba ang nga tong sitwasyon ba na kay ba nga grabing kusog ah. Kaya ako lagi gabi Wago ko ka nang nagkaon. Kaon ako mais magkabuntag. Hantod sa pagkagabi wala ko ning kaon. Nga ako na ka nang nagkaon ka grabe dyan na kagul. Samot nas pagpanawag na ako nga. Timing nga manuwagit sila. Kaya grabe dyan ko nung kusuga guys. Salamat di ay ninyo sa tanang-tanang mga tao nga hantod karon na gihapon ni suporta na. Salamat sa inyong mga comments. Isa'y mahupay ko. Isa'y main ko nga diraday ako may inganig feelings nga grabe dyan hadlo ka kanayin ng comments. Malingaw ko sa inyong mga comments. So mga ginakaroon bisag way ganap nag-istorya ako kay grabe kalay dati kay gang kauban wa diha nilakaw inja bao ba siya to tug sa kwartong doktora ron okay ra po na sa doktora gadto kumutug sa isang kwarto nga nagbatiin ko gadlip dari nga ka isa inja guys mora tuhan ki ka-share karong adlaw inja salamat ninyo. Diya pag-amping mo, diya mag-ampo ta nga, unta, makasurvive, gatong, kuha natong yutang na tawhan, hug asa man pud mo, dapit sa inyong lugar nga, naapektuhan pud sa bagyo. Grabe lagi, makahila ko magtanaw sa mga video, mga picture nga gipang upload. Murag halos din na may imagine nga mao din hitabo sa atong lugar. Karon naman ko ilayang mahimo ko di magampo. Ampo ra yang makuha na binang mga pagumangkin nga wa pa ko'y balita. Guys, maura to yung ka-share sa video karong adlaw. Bye bye. Amping mong tanan ug asaman mo.